Hindi ako naniwala na nakikita mo ang clouds. Nakikita mo ang dilim. Amen, praise God. But we as God's people, mga kapatid, kung hindi tayo nagda-doubt ng galinlangan sa Panginoon, sasabihin natin, Lord, nakikita ko, Panginoon, ang clouds na yan. Alam ko, ang clouds na yan ay madala-dalang pagpapala. Amen. Sabi sa amen? Amen. Ang gagawin mo lang hanggang ba't nakikita mo ang clouds na yan. Minsan ang clouds na yan ay napakabigat, Brother Rudy. Minsan sasabihin natin, grabe naman ang pagsusubok sa buhay. Di ba, minsan naranasan natin sa malo, minsan sabihin natin, ayoko na. Di ba, Brother Rudy sa test, give up na ako. Ayoko na, Panginoon, lalayo na ako sa'yo. Panginoon, hindi mo ata ko mahal eh. Patagal ako nagpipray, patagal ako, Panginoon, tulad itong servant, mga kapatid. Amen, praise God, bumalik siya first time, sabi ng servant, hindi ko nakita. Wala ako nakita, kahit kunti man natin eh, wala. Amen, praise God, pero sinabi ng Master, go again. Yes. Bumalik siya pangalawa, mga kapatid. Amen, tinignan niya, walang clouds, mga kapatid. Balik naman siya sa Master. Sabi niya, Master, wala akong nakita. Masabi ni ng Master, I can see it. Yes. Sabi na third time, go again. Pag ikaw sa Brother Erickson, wala kang tulog, Brad. Sasabihin ka ni Pastor, go again. Grabe naman si Pastor. Wala akong tulog pa, nahihilo na ako. Papabalikin pa ako sa bundok para tingnan ko. May clouds, grabe talaga ng pastor na ito. Ayaw ko lang bumalik sa church na yan. Mga kapatid, pero dahil mga kapatid, sa sa obedience ng servant, balik siya ng balik, but ika 7 times, God's number, mga kapatid, nakita niya, nakita niya kanyang Master. Everybody say amen. Ang gusto lang ng Panginoon na maging tulad tayo, mga kapatid, ng servant ni Elijah. Yes. Everybody say, I can see it. I can see it. The first time that you makita ang clouds, the second time, the third time, amen, the fourth time, fifth time, hanggang 7 times, whatever kung lumampas pa na 7 times. Go again. Yes. Everybody say, go again. Go again. Hindi tayo titigil, Sister Malu, hanggat makita natin, amen, praise God, na ang clouds na yan, ang rain na yan, babagsak, amen, praise God, at makita natin ang glory ng ating Panginoong Jesus. Everybody say amen. Amen. That's why the Bible said he did order his servant to look toward the sea and look if there was a cloud arising. And the servant looked for 6 times, but he couldn't see a cloud. Yes. But Elijah saw it. Yes. In fact, in verse 41, he said, not only nakita mga kapatid Elijah, sabi mga kapatid, I can hear the sound of rain. Yes. Abundant. Mga kapatid, pag marinig mo ang unos na ng mga tinatawag mga kapatid ang pagbagsak ng mga sa ulan, ay ibig sabihin mga kapatid, ay mabigat na pagtanggap ng pagpapala yan. Amen. Pag malaki ang clouds, malaking ulan. Yes. Pag maliit na clouds, kunting ulan. Kaya nga mga kapatid, anong gusto natin? Kunting pagpapala o maraming pagpapala? Amen? Huwag natin sabihin, Lord, kunting clouds lang, Lord. Okay, anak, kunting patak lang. Humingi ka anak ng kunti lang, kaya kunti lang din. Amen? That's why, the more you give, the more you receive. The more na pinupuli mo ang Diyos, the more blessings ang darating. The more na tinatas mo siya, the more blessings ang darating, mga kapatid. Pagkatapos ng malaking clouds, malaking ulan na may albano ang darating sa iyo. Yes. Shall we say amen? Amen. Kaya laging sinasabi ni nanay, it is written. Amen. Nasusulat, mga kapatid, na after, mga kapatid, ng dilim, may liwanag din. Everybody say amen. Amen. Everybody say go again. Go again. Sige, go again. Go again. Amen, praise God. Huwag tayong hihinto hanggat hindi ma-receive ang blessing sa Panginoon. Yes. Hindi nyo bala, mga kapatid, sasabihin ng demonyo, amen, praise God, sabi ng Master, go again. Sasabihin naman demonyo, huwag ka na pumunta, pagod ka na. Huwag ka na magtiwala sa Diyos, pagod ka na. Amen, praise God, huwag ka na magpuli sa Kanya, pagod ka na. I-discourage ka man, the devil will discourage you, mga kapatid, to stop, amen, praise God. But according to the Bible, go again. Amen. Amen? Amen. Pag hindi mo nakita blessings, come to the altar again. Yes.
Amen, praise God. The first come to the altar, hindi mo nakita ang blessings. Amen, kambaguagin mo sa altar hanggat ma-receive ang blessings ng Panginoon. There's a blessings when you obey what the Master said. Yes. Yes. May pagpapala pa ni Rickson kung ano sinabi ng ating Master. Do you think that we are greater than our Master? Walang pinakanakila kundi ang ating Master, mga kapatid. That's why we need to listen to Him. Palakpakan natin siya. Hallelujah. The Master said, Amen, praise the Lord, I can hear the sound of rain. Yes. He saw the cloud and heard the rain. Hindi lamang mga nakita ang cloud, kundi narinig niya ang pagbagsak ng ulan, mga kapatid. Yes. Hallelujah. Amen? Amen. Kaya mga kapatid, pag bumagsak ang ulan, hindi mo na kailangan ng payong. Accept that blessings. Come on, Lord. Amen. Rain. Yes. Rain. Amen. Sa bawat patak na yan, blessings siya. Amen. Bawat patak na yan, blessings siya. Amen. Sa patak na yan, may kagalingan ka. Sa patak na yan, may kalakasan ka. Sa patak ng ulan na yan, mga kapatid, may pagpapala ka. Everybody say amen. Amen. He saw the cloud and heard the rain. Elijah saw it, but his servant did not. So what did he say? That's right. Turn around and say, go again. Go again. Come on, tell them, go again. I can see it. I can see it. Don't give up, mga kapatid. Amen? Amen. Huwag kang sabihin, ang bigat naman ng clouds na ito. Lahat tayo, mga kapatid. Every one of us, we have different challenges in our life. We have different clouds in our life. Some of you, there's a big cloud. Some of us, we have a small clouds. Amen, praise God. Pero pag may big clouds ka, may big blessings. Amen. Manalangin lang tayo sabihin, Lord, huwag mo lang akong hahayaan sa maitim na clouds na yan. Amen? Kahit ang servant na ito, mga kapatid, pagod na siya sa kakulitan, mga kapatid, ni Elijah. Bumalik ka. Pagbalik, wala, balik ka. Pero mga kapatid, the servant, he never stopped. He listened to the Master. Everybody shout, go again. Go again. Go again for the 7th time. Ikapitong beses. Kaya ka may blessings, mga kapatid. Don't you know the 7 is the God's number? Amen? Ika-7 times ang Diyos ay nagpahinga. Kaya kapag sinunod natin, mga kapatid, ang Panginoon, lumagpas man na 7 times, that's alright. We will never stop until, mga kapatid, bumagsak, mga kapatid, ang rain na yan. Yes. For the 7th time, if the servant went and saw it, this morning, church, I tell you, there's spiritual drought in the church today. Hindi nyo ba mga kapatid that in these last days, Brother Rodi, there's spiritual drought in the church today. Marami mga churches kayo mga kapatid na tuyong-tuyo. Dead worship. Dead singing. Yes. Patay na mga awitan, mga kapatid. Kaya nga sa church, mga kapatid, when we sing to God. Amen, praise the Lord. Kung nagawa, mga kapatid, ng mga propeta ni Baal na nagsayaw, na sa patay nilang Diyos, sinugatan pang katawan nila, mga kapatid, hindi natin kailangan gawin yan. If they can do it, mga kapatid, that they dance in shout, whatever, mga kapatid, why do we do it, mga kapatid, sa ating buhay na Diyos? Amen? Praise God. We don't like our church na maging patay. We don't like the service, mga kapatid, na maging tuyo, mga kapatid. Praise God. We want a live service. We want a live worship. And everybody say, hallelujah. Hallelujah. Did you remember, mga kapatid, noong ating bisita galing Hawaii, mga kapatid, amen, praise the Lord, Brother Randy. Amen, praise God. Nakita niyo mga jumping and shouting dito sa building, mga kapatid. Did you remember? Amen, praise God. Amen, praise God. That's why, mga kapatid, makita natin, I remember, I will never forget that church. You know why? Makita ang takbuhan, sigawan, sayaw, mga kapatid. They don't care. Dahil sabi ng Biblia, mga kapatid, kailangan hindi maging patay ang simbahan ng Diyos. Kailangan ang simbahan ng Diyos, mga kapatid, na hindi maging tuyo, kundi tayo maging buhay. Amen. Amen. Ang tuyo, mga kapatid, masarap kainin dyan, mga kapatid, kapag mayroong sinangag.